Hindi talaga katanggap-tanggap kung totoo po itong kumakalat ngayon na photograph sa social media kung saan makikita ito pong si Sara Duterte di umano na nakasuot po ng t-shirt at merchandise po ito sa konserto nitong si Taylor Swift. Hindi naman kasi maikakaila na ngayon pong buwan na ito nagkaroon po ng samutsaring tour worldwide itong si Taylor Swift at uh, isa nga po dito ito pong bansa po ng Germany na ewan natin kung coincidence lang ha, na doon din nagbakasyon itong si Sarah Duterte, sampu ng kanyang pamilya. Pero kung ang pagbabasihan ngayon ay ito pong photograph, mukhang hindi po ito coincidence. Kung hindi, yan po ay desisyon na personal ni Sarah Duterte para po isatisfy ang kanyang interes syempre masaya naman talaga na makapanood ka ng iyong hinahangaang singer. Pero ang masakit na katotohanan kasi dyan, siya po ay vice presidente ng Pilipinas, pinang pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno na sa panahon ng pangangailangan ng mga Pilipino, ang presensya ang pinakauna sa lahat na dapat maramdaman ng taong bayan. Oo, sabihin na natin na tumutulong ang Office of the Vice President sa panahon ng pananalasa nitong si Karina. Pero wag nilang isumbat yun sapagkat mandato po ng ating mga opisina ng gobyerno at ng mga kawani nito na tumulong sa ating mga kababayang Pilipino dahil yan naman po ang primary purpose nila ang maglingkod po sa bayan. Pero sa pagkakataong ito, kailangan po dito yung tunay na malasakit at mukhang wala po noon kay Sara Duterte. Hindi lang pala itok itok itong si Sara Duterte. Hindi lang mahina sa pagsagot sa mga katanungan, kung hindi wala rin talagang paki-alam kung ano yung maaaring nararanasan o nararamdaman ng ating mga kababayang Pilipino. Tama yung sinasabi ng isang manonood natin. Nakakahiya na meron tayong isang busy presidente na ganito po walang empathy, walang malasakit, at ipaalala ko lamang po sa inyo na ito po ay nakilala bilang isang itok itok. So as a final note, um, ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, uh, the sona, the son, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone Or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president, while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was. Um, Composed. and um, as a cabinet secretary and one who is the other the other half of the unity team i would say that uh, the state of the nation of uh, address of president marcos was on point and perfect thank you iba itok itok ano merong nagsasabi Nakita daw po nila yung video. Eh baka deepfake naman yan. <laughs> Pero ayon dito kay Chopaeng, eh, basahin po natin yung kanyang mensahe. Iniiba mo pangalan ko, hindi po ako si Top Juan. <laughs> May video, si takerong na manonood talaga si Sarah Mau ng concert at inaming niya doon. Eh, ayusin ko po yung pagbasa ko, nalilito ko eh. May video si Takero na nanonood talaga si Sarah Mao ng concert at inamin niya doon kaya nagtutugma yung pagpunta niya sa Germany at may naganap na concert ni Taylor Swift. O, yan po ah. Hindi ko po napanood ang video. Saka baka deep <laughs> Pero bahala sila dyan. Basta tayo. Eh, ayon lang muna to dito sa mga kumakalat na photograph sa social media. Kasi Mahirap naman na tayo yung magkukonklud kagad. Ka Baka matulad tayo sa mga kakasuhan ngayon sa pagpapakalat ng deep fake video ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Hindi naman tayo tanga para magkamali sa harapan ng publiko at eventually makasuhan. Eh ito pa mang ding mga Duterte, mapagpatul ito. Talagang kakasuhan ka niyan, doon pa sa dabaw. Kasi syempre ang cyber crime, particular level, kapag ka ikaw ay lumabag dyan, kung saan nakatira yung nilabag mo ang karapatan, yung siniraan mo, eh doon ka po sasampahan ng kaso. Eh sa Davao, nakatira itong si Sarah Duterte, dito sa Davao City Prosecutor's Office tayo, pwedeng sampahan ng kaso pag hindi po natin ginamit ang ating kokote. Ngayon, punta po tayo dito po sa mga kadahilanan daw o mga pagtatanggol ng mga tao na ito sa pagpunta ni Sarah Duterte jaan po sa Germany. Ito pong nakikita niyong photograph, eh, kalataman po ito sa iba't ibang social media blogger, influencer na sumusuporta ngayon sa ating kasalukuyang gobyerno. Did Sarah fly to Germany for medical reason? Nagtatanong siya. May mga sumagot po dito. Una itong Lance Kevin. Issue yan? Uh, issue talaga ito. Kasi kahit saan yung anggulo tingnan, hindi maganda para sa isang lingkod bayan, lalong busy presidente ka, na sa panahon ng pangangailangan ng mga bumoto sa iyo, hindi lang naman taga-Bisayas at Mindanao ang bumoto kay Sara Duterte. Ha? Mga bumoto sa iyo, pero hindi nga dapat mga bumoto lamang sa iyo ang titingnan mo kung hindi lahat ng mga Pilipino sapagkat busy presidente ka eh. O, tapos, nangangailangan sila ng iyong presensya kahit paano, kahit dito lamang sa Pilipinas. Pero ano ang ginawa mo? Nagpunta ka sa Germany, palihing ka pang i papunta doon kung hindi pa nakunan ng CCTV, hindi pa malalaman ng taong bayan. Masakit yun, nakatotohanan sa mga Pilipino ngayon, kaya issue talaga yan. Nanay niya nagpapagamot sa Germany, talaga. <laughs> Kailan siya naroon? Kailangan siya roon? Ganon? <laughs> Alam po ninyo, may mga pulis nga tayo, public servant ang mga yan. May mga taong gobyerno tayo na nasa bingit na ng kamatayan yung kanilang mga kamag-anak, hindi pa nila mapuntahan kasi kailangan nilang pagsilbihan muna ang taong bayan. Uh, saka hindi nyo pa pwedeng ikatwiran ngayon na ito po ay for medical reason ng kanyang ina. Dahil pwede niya naman yung ipospone no? At even itong bakasyon na ito, pwede niyang ipostpone para sa kanyang sarili. Gasino na lamang na sige, paunahin niya yung kanyang mga kamag-anak, ang kanyang mga anak, asawa, magulang. oh dahil nga ang bansa natin sinalanta ng bagyong Karina, maiwan muna siya kahit isang araw. Hindi ganoon ang nangyari. Yung mismong oras na rumaragasa ang baha dito sa kahalakhang Luzon, si Sarah Duterte nasa eroplano papunta sa connecting flight niya dyan po sa Germany. Kung hindi ako nagkakamali, sa Dubai yata yung connecting flight eh. O somewhere dyan sa Saudi region. Ha? oh, Ganon. Tapos sasabihin nyo, hindi ito issue. FYI lang, o, sabi naman itong Lance Kevin, talagang ang kikitid ng utak nitong mga DD sheets eh. Nakahanda na agad ang relief goods ng OBP bago pa manalasa ang bagyo kaya na ipamahagi agad nila. O anong kaugnayan nun? Trabaho naman nila yan. Mandato yan ng ating mga lingkod bayan na tumulong sa taong bayan. Ang kailangan dito yung presensya. Ngayon, balikta natin ang sitwasyon. Ipagpalagay ninyo na si Pangulong Bongbong Marcos ngayon ang nasa ibang bansa at wala siya rito sa Pilipinas para magbakasyon siya doon Sumalanta ang bagyo. Ano ang sasabihin ninyo kay Pangulong Bongbong Marcos? Nasaan ang pangulo? 'Di ba? Sa kawag ninyong sasabihin din na hindi magkaiba sila ng sitwasyon. Presidente si Bongbong Marcos, Vice President si Sara Duterte. Ang tanga niyo naman in the event na merong mangyari na hindi maganda sa presidente. Sino ba ang papalit na pangulo? Ang Vice presidente. Nananalasa ang bagyong Karina. Nobody knows kung ano ang mangyayari. Hindi natin masisigurado ang buhay. E papaano? wag naman sana mayroong masamang nangyari sa Pangulo ng Pilipinas. Sino ngayon ang halili bilang Pangulo? E nandoon sa Germany, nagpapakasaya kasama ng kanyang pamilya itong si Sara Duterte. Hindi nyo ba naiisip yon? oh, sabi pa rito nitong Office of the Vice President, the Vice President is on a personal trip kaya Malika Lance Kevin eh. Ha? Personal trip with her family overseas. Yan ang pahayag na opisyal ng Office of the Vice President. The timing of the trip coinciding with Typhoon Karina is unfortunate. Nandun na nga tayo. Pero that is order of priority. Di ba? Ano ba priority mo? Pamilya mo? Sarili mo? Taong bayan o bansa mo? Mamili ka doon sa dalawa. Pamilya mo, sarili mo o taong bayan at Pilipinas. Kapag ka pinili mo ang pamilya at sarili mo, wala kang karapatang maglingkod bayan. Magbitiw ka sa pwesto mo. Kasi kung para sa Pilipinas, lagi mong sinasabi, mahalin natin ang Pilipinas, eh dapat pinili mo na ipospon para sa iyo lamang, hindi sa pamilya mo, ikaw lamang. Gasino lang naman ang gagastusin mo sa pag re ng iyong flight papunta sa Germany. Kung i-delay mo yan ng a day or two days, di ba? Pero hindi nyo ginawa. Mas pinili ng vice presidente na pumunta ka agad sa Germany eh kasi excited yata talaga siya doon po sa konserto di umano daw nitong si Taylor Swift. Ito pang isang super ate ng bayan kuno Ha? Hindi mo mawari ito kung sino ba talaga ang tunay na kapatid nito, kung si Sara Duterte ba o si Pangulong Bongbong Marcos eh. Kasi si Pangulong Bongbong Marcos, winawalang hiya ng mga didishits. Karamihan pa sa mga ito, mga vlogger nitong si Amy Marcos. Pero hindi niya man lang magawang ipagtanggol si Pangulong Bongbong Marcos. Pero imo gawa ng deepfake video ang kapatid mo, tapos no comment ka sa issue parang tinotolerate mo yung mga sinasabi ng mga DD shit. Kasi pagka nanahimik ka, parang ang magiging labas, eh, totoo yung sinasabi nila dahil nananahimik ka. Ay, Marcos. Eh, ang layo-layo naman sa katotohanan nun, malinaw na yon kung hindi man deep video, yun po ay merong isang impostor na nagpapanggap na si Pangulong Bongbong Marcos na kamukha niya para pasamain sa harapan ng publiko si Pangulong Bongbong Marcos. Pero inin sinabi mo dito, wag nating iboboto itong si Amy Marcos, by the way, mga tola. Matagal ng plano yun at hindi naman niya alam na may bagyo. Anak ng teteng na yan. Oo, matagal ng plano na hindi alam na may bagyo. Pero, nung araw na yon may bagyo na eh. It is a matter of choice. Pinili ni Sara Duterte ang personal niyang interes hindi yung interes ng bansa at ng mga Pilipino. That's it. Ganun lang yung kasimple. I'm Marcos. Ngayon, meron pang isang kala mo spokesperson nitong si Sara Duterte. Itong malutikiya na sa pagkakaalam ko, mapagpatul din po ito. May mga sinampahan po ito ng kaso pero hindi ko po babanggitin ang mga pangalan. No? Ang hilig criticize ng mga ganitong uri ng tao, pag sila'y na-criticize, mga onion skin naman, balat sibuyas, sasampahan kagad ng kaso. Yung mga bumira sa kanila, samantala sila, ang hilig nilang bumira sa ibang tao. O, sabi nitong si Maluti Quia, alam ng admin na ito, aalis si BP. Of course, kaya nga may travel authority. Hindi naman dinidina yan. Humingi siya ng travel authority as all government employees and officials do. It was 1 a.m. flight. Who would thought right? Without much security, she walked through boarding with her mother, husband, and kids. That was private. This is exactly what they want. Bury the BP because they have for two years orchestrated the demolition and she keeps standing up again like a phoenix. Anak ka ng teting na yan. Binabaligtad nyo pa yung pangyayari. Kung sino man ang gumagawa ng demolition job doon, kayo na mga DDCs. Pero ininyo, pakalat kayo ng pakalat na si Pangulong Bongbong Marcos ay bangag adik. Wala naman kayong basihan. Ito, demolition job ba ito? Hindi demolition job yan. Yung CCTV is placed under public, uh, in a public place at lahat ng pwedeng dumaan doon, pwede ding makuha na ng video. And it happens na nakuna ng video itong si Sara Duterte. Walang demolition job doon. Si Sarah Duterte ang gumawa noon sa kanyang sarili. Bakit niyo pangangatwiranan ang mga ganitong uri ng desisyon ng ating taong gobyerno? Simple lang ito. Pinili ni Sarah Duterte ang kanyang kapakanan at kanyang pamilya against the interest of the country and its people. Ganun lang yung kasimple. Huwag niyo nang kahit anong gawin yung pangatwiran dito. Tama ang sinasabi ni Congressman Lagman, lack of empathy meron itong si Sara Duterte. Sa madaling paliwanag, walang malasakit. Para saan? Para dito? Totoo ba ito? Ha? Kasi ngayon palang lang July 27, eh meron pong konsyerto diyan po sa Munich. Taylor Swift, The Eras Tour, International Dates. Wednesday, July 24, 2024. Bolks Park Station. Wala pa naman si Sarah Duterte doon noong mga panahong yan. Eh ngayon, Saturday, July 27, 2024. Olympia Station. Munich with Paramore. Sunday, July 28, 2024. Olympia Station, Munich with Paramore. Uh, ngayon, punta tayo doon sa kumakalat na photograph. Ito eh, oh pinows po ito ng nagnangalang AJ Ignacio. I do not know kung sino itong AJ Ignacio, pero sinare po ito nitong for the first call. I knew, sabi ni AJ Ignacio, you were trouble when you walk in. BP Sara wearing her Taylor Swift shirt merchandise. O ano ngayon ang magiging reaction ng tao dito? 'Di ba? Siyempre hindi papabor para sa kanya. Kaya wag n'yong sabihin na ito ay demolition job kay Sara Duterte. Siya ang gumagawa nito sa kanyang sarili. Hindi po ang taong bayan. Nagre-react lamang po ang taong bayan tungkol po dito. Ngayon kayo mga DD sheets, kung sa tingin nyo po ba makita nyo si Pangulong Bongbong Marcos na ganyan ang sitwasyon, baka hindi lang ganito ang gawin ninyo eh. Baka katakot-takot ng mga balahurang pananalita ang ibato nyo kay Pangulong Bongbong Marcos eh. Ha? Huh? teting na yan. Tapos iniiba nyo ang issue. Sinasabi niyo yung mga flood control projects. Nandiyan existing yung mga flood control projects eh. E kasalanan ba ni Pangulong Bongbong Marcos that these flood controls failed? Ha? Huh? Ganun lang kasimple yun eh. Nag-fail itong mga flood control. Pero kasalanan ba yun ni Pangulong Bongbong Marcos? Ang tangan nyo naman para isipin na kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos yan. What happened sa ating environment, kasalanan nating lahat. Lahat tayo merong contribution kung bakit po nagkakaganito ang kalikasan. Hmm. Kung gumagamit kayo ng sasakyan, sinisira nito ang ating atmosphere. Alam naman natin na kapag ka ang mga kung ano-ano mang mga particles, kung, ano, kung, tama ba yung tawag ko doon, dyan sa atmosphere, ay maaaring mag-create po yan ng masamang panahon. Tapos pagka nag-create na po yan ng masamang panahon, maaaring magdulot na po ito ng bagyo o malawak ang pag-ulan. At sa pagdulot ng malawakang ang pag-ulan na yan o bagyo, dada po siyempre ito sa kalupaan na karamihan ngayon ay sinira po ng mga tao ang mga kabundukan na nalagas ang mga kapunuan, ang mga kalupaan na pinagtatayuan ng mga subdivision at iba pang mga infrastruktura kung saan ngayon wala nang malusutan ang tubig, hindi na nasisipsip basta-basta ng mga lupa o ng lupa. Kaya dadaloy na lamang ito sa ilang mga pwedeng daanan, partikular mga ilog at nag-uumapaw ngayon dahil sa sobrang dami ng tubig ang mga ilog na pinapalala pa ng kawalan po ng disiplina ng mga Pilipino sa pagtatapon po ng mga basura. Yan ang katotohanan dyan. Kaya kahit gaano kagaling ang naiisip ng mga taong gobyerno, may mga flood control project din naman na isinagawa si Rodrigo Duterte. Eh di failure din naman yon. Kaya wag niyong ikatwiran niya mga sinasabi ninyo, katangahan yan kung si Pangulong Bongbong Marcos lamang ang sisisihin ninyo kung bakit nagkakaganito at binababa, binabaha ang kalakhang Maynila. Eh bakit hindi nyo sisihin ang mga Duterte nung mga nakaraang buwan ng ang City of Davao or Davao Region ang dumaranas ng malawakang pagbaha? Nasaan yung mga proyekto doon, partikular nitong si Pulong Duterte? 51 billion pesos from 2020 to 2022 for the first district of City of Davao allocated sa mga infrastructure project. Nasaan yung mga proyekto na yon? Bakit binabaha pa rin sa Davao region? Yan ang mahirap sa si inyo eh. Ang hilig ninyo magsisi, magsisi ng magsisi doon sa tao. Pero hindi niyo nakikita yung mga pagkukulang ng mga sinusuportahan ninyo. Diba? Tapos sisisihin nyo kami bakit namin binibira ang mga Duterte. Kayo nagsisimula. Kung hindi naman kayo nagsisimulang birahin si Pangulong Bongbong Marcos, ako in particular, wala akong ganitong topic. Ha? Nagtatanggulang kami rito. Lalong-lalong ako. Kung hindi nyo sinisisi si Pangulong Bongbong Marcos, hindi namin ibabato sa inyo, ibabalik sa inyo, ang mga paninisin na yan. Tapos ngayon, wala kayong maipagsalita salita o magamit na katwiran para ipagtanggol itong vice presidente ng Pilipinas? Kasi kahit anong sabihin ninyo, maling-mali talaga ang ginawa ni Sara Duterte. Ang katotohanan, pinili niya talaga ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya kapalit ng dinaranas na pighati ng mga kababayan nating Pilipino dulot ng bagyong si Karina at ng habagat. Oh. Ngayon, kahit siguro saan kayo magtanong maliban sa mga kapwa nyo DD sheets, eh ano ang magiging reaction dito? Nakakahiya talaga. O oh, basahin natin ha, ah, ang ilan sa mga comments dito po sa post na ito. Sabi po dito nitong si Thinking Pinay, "Oy, sarap buhay ni Sara Mao. Yan bagus nilang ipalit kay PBBM. Nagsasaya ang mga kababayan niya ay galing sa hagupit ng bagyo? Sabi naman ni Li Chen, Oh, di ba? For medical purpose daw kaya lumipad papuntang Germany. Medical purpose daw kasama ang buong family. Oh, si Aldrin S. Sevilleja, walay, sabi niya. Si Olan Subiano, alam na dis. Si Senaida Villanueva, sa dami ng bumabati ko sa kanya, Let herself pour out her heart. Listen to music. Sarkasm yun na. Ha? ha? Eh puntahan nga natin yung mismong post nitong si AJ Ignacio. Ay, meron pa lang dito. Ano to? Pakinggan nga natin ito. Ano yung sinasabi dito nitong si Itok ito? Pakinggan nga natin yung kanyang talumpati. Shared post din ito nitong si Pordifers Kofol. Dahil lahat tayo ang araw-araw na buhay natin nangangailangan ng kailangan natin ng pera. But of course, paano tayo gagawa ng content sa TikTok that I am? Of course, I am an iPhone owner. Maganda. Tatlo ang lens ng aking cellphone. Paano tayo gagawa nang ganon kung wala tayong pambili ng iPhone. Dahil hindi naman natin pwede isnatch yung iPhone ng taong naglalakad dyan sa labas. Akin na yung iPhone mo. Akin na ito. Pag uwi ko sa bahay, gagawa ako ng... Of course, I am an iPhone owner. Kinuha ko ito doon sa taong naglalakad. Hindi pwede yon ba? Diba? Hindi din pwede na mangungutang ako. May pera ka ba dyan? Magkano ba iPhone ngayon? Anong pinagsasasabi nitong Vice presidente <laughs> Ituloy lang natin mga tola. Merong itok-itok. Tapos anong tawag dito? Ipon-ipon? <laughs> 60,000. Michael Angelo, may 60,000 ka. Gusto ko ng iPhone. Ay, Ram. Pahirami ito na wala nang bayad ha. Dahil wala naman akong kita, wala akong trabaho, wala akong negosyo. Thank you sa pagpapautang mo sa akin. <laughs> Hindi pwedeng ganoon Ay nako. E natin ang iPhone dahil meron tayong pera, dahil meron tayong trabaho, dahil meron tayong negosyo. Merong itok-itok, tapos may video naman ngayon, ipon-ipon. <laughs> Oy, shout out attorney ha. Nakita ko si attorney Bueno <laughs> Anak ng teting talaga oh. Itok-itok tapos ngayon ipon-ipon naman. Hindi ko magets bakit may ganitong talumpati. Sa bagay baka hindi naman kasi natin napanood ng buo eh. Kaya yung konteksto din natin talaga sigurado. Oh. Sige, ituloy lang natin. Natatawa ako dito. Hindi pwedeng maging pangarap niyo lang ang manood ng Taylor Swift na concert. Diba? Hindi pwedeng gano'n. Gusto ko manood. Gano'n na lang ba? Gusto ko manood? Hindi. Gusto ko manood. Pag-aaral ako mabuti. Bukakaroon ako ng trabaho. Bukakaroon ako ng negosyo. Bibili ako ng ticket. Pupunta ako doon kung nasaan man yan si Taylor Swift at sasali ako doon sa pagsisigaw. Kaya pala. Susun kaya pala ngayon pumunta doon. <laughs> Wala niya talaga naka ng teteng, no? Oh. Hindi maubos ang katatama ko dito. <laughs> na Taylor Swift na damit. Papalit-palit ako tatlong oras mm -hmm. na concert at tatlong <laughs> outfit ang dadalhin ko. Ooh, ay nako! Diba? <laughs> ay nako! <Betili> <laughs> kami Ay, anong klaseng talumpati fit. yan? Anong uri ng talumpati yan? <laughs> Anak ng teteng talaga. Bakit tayo nagkaroon ng ganitong vice presidente? Sana nanatili ka na lang mayor ng the City of Davao. <laughs> Ay. Tapos sasabihin niyo sinisiraan natin si Sarah Duterte. Alam niyo, kung merong kasinungalingan akong sinasambit dito, isasara ko tong channel ko. <laughs> Ganun lang kasi simple yon. Kasi ang pagsasabi ng katotohanan ay hindi po paninira. Ngayon sasabihin niyo, ako ay bayaran ng mga ng mga Marcos ni First Lady. Anak ng teting na yan. Mahirap lamang kami. Salamat sa mga taong nagtiwala at nanonood sa akin ngayon. Dahil po sa panonood ninyo, kumikita po si Top 1 sa mga channels nito. O ngayon, maliit nga lang, $1,000. So. Di ba? $1,000 yan. Puntahan natin yung isa nating channel. Apat ang channel ko eh, na demonetize yung dalawa eh. <laughs> o ito naman, $1,500. O di $2,500 po yan. Magkano po yun? Mga nasa 150,000 pesos. May Facebook pages pa ako. <laughs> ha? Marami akong pagkakautang. Salamat at pa paano nakakapagbayad tayo. Ha? Pero yung sasabihin ninyong bayaran si Top 1, uulitin ko lamang yung lagi kong sinasabi. Ngayon ko lamang ulit ito babanggitin. Pasensya na kung, sa kung sino tatamaan. Ha? Pasensya na kung sino tatamaan sa sasabihin ko. Kung, kung si Top 1 ay bayaran, ng sino mang politiko o personalidad, mamatay na ako ngayon. Huwag naman natin idamay ang pamilya ko. Mamatay na ako ngayon. Hindi naman akong tatakot mamatay eh. Ha? Pero, kung sino man ang mga vlogger na binabayaran ng mga personalidad na kanilang sinusuportahan para isulong ang interes nito, mamatay na sila. Ganun lang kasimple yan. Pag ako hindi na kumikita dito sa Facebook at YouTube, titigil na ako sa pagbablog ng politika. Susubukan ko sa ibang venture. Pag hindi pa rin kumita, magbabalik ako sa pagtuturo. Sa pagtuturo, kumikita ako ng 70,000 a month. Ha? Bakit ko sisirain ang integridad ko na tanging kayamanan ko lamang? Mahirap lang ako integridad lang ang kayamanan na may pagmamalaki ko. Tapos sisirain ko pa. Magpapabayad pa ako sa kung sino-sino dyan. Oh. Ngayon, kayong mga bayaran, lalong-lalo na kayong mga DD sheets, kaya nyo bang makipagtalastasan sa akin? Makipag-usap sa akin ng harapan? Nang wala kayong inililihim, particular sa pagbabayad sa inyo? Nang teting to mga tao na ito. Anyways, Inuulit natin. Hindi po para sa akin, hindi po para sa mga DD sheets. Ito po ay para sa mga kababayan nating Pilipino na maaaring malinlang ng mga DD sheet ng mga Duterte sa kunyari magaling na pamumuno nila. Ginagawa po natin ito para ilantad sa taumbayan na sa mga Duterte kapahamakan ng mga Pilipino at ng bansa ang mapapala po natin. Huwag po tayong magkamali muli na ihalal sa national position. Kung gusto nilang ihalal yan sa City of Davao, bahala sila sa buhay nila. Pero tayong mga Pilipino, huwag tayong magkakamali na maghalal muli ng mga Duterte sa national position. Higit sa lahat, huwag natin ihalal kung ito man ay tatakbo sa pagkapangulo sa 2028. Kasama na dyan ang lahat ng mga politiko na sumusuporta sa mga Duterte na ito. Yun lamang ang pakiusap ko sa inyo mga tol. Iboto natin kung gusto nyo ang mga lehitimong oposisyon, walang problema. Pero nakikiusap po ako na huwag nyong iboboto sa sino mang mga Duterte at sa mga supporter po nito. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang, lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo keep safe see you always bye for now mga tol